Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po, may kasama kami si ate. Ano pong pangalan niyo, te? Maricel. Maricel, ano pong apelyido? Imboltorio. Imboltorio. So nadaanan namin siya doon sa Barangay Binagre. So may kasama siyang bata, dalawa. So na-curious lang ako kasi tanghalin tapat, naglalakad sila. Dami niyang dala, may isang bag siyang dala. Ayun. Tapos, yung mga bata may dalang sako. Yakap-yakap nila yung mga sako. So na-curious ako. Sabi ko, naisip ko, una kong naisip, baka pinalaya sila. So ngayon, nakakatawa kasi hindi naman pala sila magkakasama. Nagkakasabay lang. Sabi ko kay ate, kasi medyo malayo-layo yung kanyang pupuntahan. So sabi ko, ihatid ko na lang siya dun sa kanila, sa Tinawagan. Medyo malayo nga po talaga yung Tinawagan. So ngayon, nag-usap-usap kami. Kanina pa kami nag-uusap. Kung okay lang sa kanya na i-vlog, vlog namin siya. Dun sa habang nagdadrive ako, nagkikwentuhan kami. So may mga pinagdadaanan pala to. Unang-una, napakalayo ng kanyang bahay dito sa Tigaon. Tinawagan to, Tigaon, Binagre. So nilalakad niya lang. Ilang oras ka naglalakad, te? Minsan isang oras. Depende. Mula Tinawagan hanggang dito? Malayo oras? Kasi. Malayo. Pero may pamasahe ka naman? Meron naman akong pamasahe. Titipid ko siya, tapang tungod ko nga ng bagas. Imbis na ipamasahe mo, pangkakain mo na lang, pambili mo ng bigas. So ngayon may asawa ka? Meron akong kinakasama. May kinakasama ka? Nandoon sa Tinawagan. Okay lang ba puntahan natin? Okay lang. Yan. So yan nga, nagkasundo kami kanina, ihatid namin siya hanggang doon sa bahay nila. So titingnan natin yung sitwasyon niya. Kasi yung anak niya pala, na-COVID daw. So hindi niya masuportahan kasi wala siyang hanap buhay. So yan, medyo naawa lang kasi ako kasi ang layo ng bahay niya. So ihatid namin siya. Tara. Makikita niyo yung kalagayan ko doon. Dito kami, mga kaibigan, handang tumulong, handang maglaan sa mga panahong aking pinagdaanan. Lagi kaming may kamay na handang magbigay. Uragon hane, pagising sa umaga. Uragon hane. Ayan guys, dahil di na kami dumaan ng bayan, wala pa palang pagkain to. Habang nagbabiyahe kami, and naikwento niya, pag uwi niya daw pala dun sa, naitanong ko sa kanya na kung kumain na. So hindi pa daw pala kumakain, anong oras na? Mag-aalauna na. So pagdating niya dun sa bukid, saka pa lang siya kakain. Ayan, ito may tindahan, baka may pagkain dito. Kung wala naman, mag-ulam ka na ng lakim yan eh. Sayang ka ng bigas. Mag-ulam ka ng lakim para mabilis lutuin. Ibibili kita ng bigas na. Ayan si ate, dahil walang bigas. So, pasoy nga tayo. Para sa'yo yan, te. Salamat. Ay, blessing. Thank you, Lord. Apat po. May blessing. Anong sabi mo, te? Uhaw ka na? Ha? Natatouch ako sa kwento ni ate. Maribel? Maricel? Maricel po. Pagbaba, hanggang dyan na lang tayo, te. Hanggang dyan lang po sa may spillway na ito dyan sa Ramos. Kami naririto, kami ay totoo. Uragon hane, may tunay na serbisyo. Hanggang dyan na lang tabi kita maanoy ta. Hindi? Iyo po tabi, malakaw na sa nakita. Diyan na. Pwede pa man abot po duman. Tapos may ilakawon po kitang siguro mga walk-in, mga 10 minutes, 10 araw minutes? kayan. Opo. Pero ikaw pa yun, diba? Malakaw po kita ng siguro mga 20 minutes, 15, araw kayan. Kaya po. Kayaan. Ini kaya tignan. Andito na nga tayo guys sa Tinawagan, sa lugar ni ate. So maglalakad pa daw po tayo ng 15 to 20 minutes. Mga 15 minutes man lang. Ayan, so kaya ba? Team Uragon? Kaya kuya. Baka madismayo ka. Para nga akong nag-aalay lakad. Kailangan talaga mag-sacrifice. Ano tayo? Grabe ng pagtios kang buhay ko. Miserablehon. Hindi. May pag-asa pa. Minsan naaawa na ako sa sarili ko. Ganito na lang ako lagi.
Ako na lang pipaparahiling ka mga tao ugdi. Bakit? Sabi nila, iraya ilawod ka, hindi ka ba napapagod? Aasahan ko niya Ilang ako. beses ka pumupunta doon sa mga magulang mo? Minsan twice a week. Lakad lang talaga yan. Oho. Minsan, kung nasisipag-sipag ako, kahit maulan, Oo. rumaragasa ako. Makakuha lang ng pangkain. Ha? Oho. Natigil lang ako sa trabaho, ngayon lang, ito nakaraan lang na pandemic na mahigpiton. Kailangan sumunod sa protocol eh. Pag hindi, pwede kang makasuhan. Minsan, pwede kang mahawaan nagaganyan na ba? ako. Ha? Natuturiti na ang ulo ko. Bakit? Minsan naisipan ko maghugot. Ay, wag. Oo. Yan ang wag na wag mong gagawin kasi kasalanan niya sa Diyos eh. Sarong bisis Wag. Alam mo, Maringani napakasarap ng buhay. Maringani Napakasarap na. na buhay kahit maraming problema. Mabuti nakita ni mama yung itak. Parang hiwa ko na sa pulso ko. Oh, wag mong gagawin na. Wag Sabi mong gagawin. Hindi yan sagot sa problema, yung pagpapakamatay. Iyo sarong bisis daw, garo na blanco yung isip ko. Parang wala na ako sa sarili ko. Oh. Oo, nagdilim yung paningin ko. Tapos nawala ako sa memorya ko. Sobra bang pagod, stress, gutom. Kung isa'y kaanda imaano. Okay. Ha? Yung man talaga. Pahinga muna tayo. Pahinga muna tayo. Maaga pa naman. Sabi ko na kaya sa Indo. Kaya sabi ko sa Indo kasubag ukon. Ikukumbinsi ko nga ni kamuta niya ako mapapagod kayo. Sabi ko nga kanina, hindi baliwala sa amin yung pagod. Mahirap talaga dito. Alam mo, pag maulan, nabaha dito, kuya. Importante sa amin makatulong. Eh, tulad ngayon, tatagulan na naman yata eh. Summer naman ngunyan. Ha? Summer. Tulad sa amin. Hindi naman kayo masyadong nakakapaglakad ng ganito kalayo. Minsan lang. Grabe, sakripisyong buhay. Pahinga Sabi muna tayo, nga guys. ni, mamahal Hindi na kasi araw. kung hindi ka magsasakripisyo, paano ka? Ang importante dyan, hindi ka nawawalan ng pag-asa na magkaroon ka ng trabaho. Di ba sabi mo, lagi ka naman naghahanap ng Minsan trabaho. nagtsatsaga lang talaga kami kung anong makukuha. Makaraos lang. Mm. Sa maghapon, pagkaaga naman, mahiro naman. Kikilos ka naman para Iisipin mo lang kung ano Oo. kung saan ka kuha ng pagkain mo. pangangailangan sa araw-araw. Kung saan ka naman malakaw, tangani makakuha. Diyan sa inyo, hindi uso yung hiraman ng pagkain, ay ng bigas. Pwede naman. Paano kung wala na? Sila, kakain din sila, wala na. Ipapahiram sa'yo sila, paano na? Ba't, anong meron dyan? Ba't dyan kayo nakatira? Ang layo-layo sa Kabihasnan, ang layo-layo sa bayan. Hindi, kasi dito kami pinatugdok ng kinakasama ko. Kasi dito nga, yan libre naman. Babantayan lang yung nila Yung doon. lupa. Oo, parang taong ka lang doon, ganun. Hindi, Tagabantay. hindi kayo sinusuportahan ng pagkain. Minsan nagbibigay din. Ha? Matangayon man talaga. Dawa isay ka iniho, Sige. maaano. Okay lang, te. Kwento ka lang ng kwento. Basta Tagalog. Wow, Namamalayan natin yan. Andun na tayo sa bahay niyo. malapit na. Malapit na. Malapit na pala. Malapit na. Pag lang natin dyan, paglagpas lang, andyan na. Nabuhayan ako. Andyan na, malapit na nga tayo, walk-in na lang. Akala mo doon pa sa Saan dyan? Sa tayo? Dyan sa may Hindi, pag hindi ka sanay dito, talagang mapapagod ka. Saan yung bahay niyo? Doon sa may nakasampay na, Oo. ano to? Basta dyan na lang, malapit na. Hindi. Yung nakasampay na, ano to? Hindi, towel. Panyo. Konting tiis lang, kuya. Tapos pagdating mo pala doon sa pupuntahan mo, yung kumot pala. May dumadaan pang sasakyan dito, tay. Ay, wala na sa ganitong makakaano ba yan? Tingnan mo. Pero dati, mayroon. Wala rin.
Yung ano, yung kalabaw. Karabaw. Ang tawag doon, kuliglig. Ha? Guyuda. Pamaba, yan. Hindi na kita. Haraniho na kita. Malapit na. Oo. Una nindo. Kunday. Hindi, buti nga na-experience namin kung gaano kahirap maglakad ng ganito kalayo. Dawa, isa igdi talaga, masuko. Na ganito? Oo. Sino ba magtsatsaga araw-araw na iraya ilawod ka? Kaya mo daw an. Sabi nga ni, pinitin siyang buhay na iniho. Ayan na yung bahay nyo? Hindi pa doon. Hindi pa? Sa medyo itaas. Oh, iyan ang harukan mi Manoy. Dito? Oho. Dito Yan, sila yan kami nag-iigib. Inumin? Oho. Mapreskohon ang tubig yan. Yan yung bahay nyo? Doon kami sa may, medyo doon sa may ano. Yan, sa mga kairiba ko yan. Mga kapitbahay ko. Ayos yung bahay na yan ah. Sa kanila yan, wala. Yan? Ay. May tao dyan? Wala. Ano yan, yan bahay-bahayan lang. Ganyan ang bahay ko, medyo maano lang. Ganyan talaga ang bahay ko, turo tagpi lang. Doon banda sa may ano na. Ganyan kaliit? Makita mo. Puro sako ang lanob. Sabi mo, 15 to 20 minutes lang. Hadaw 2 oras na eh. Wow! Talaga. Sakripisyadong buhay. May kurente dito tayo? Ha? May kurente? Wala. Wala. Ano yan? Pila. Itong battery ba? Ate niya charge lang? Oo. Kaya di kami. Dito po tayo. Makiagi. Iyan ang bahay ko. Ito? Oho, iyan. Turo tagpi lang iyan. Iyan ang bahay ko. Ito, pinagtsatsagaan namin yan. Ano yan? Ano to? CR namin yan. CR. Kala ko ito yung bahay niya. Oh, ito ang bahay ko. Yan. Oh. Nipa, di ba? Tapos Ito na. ito, CR, tagpi lang. Turo tagpi. Ito nga guys yung bahay nila. Oh. Oh. Dagos po. Mayo man suka iriba ko. Asan yung pasama mo dito ate? Umalis ata. Sige na po, tuloy po. Tukawin na tabi. Ano? Paano mo Sige siya? na lang po. Tukawin na po. Ini ang munting bahay ko. Barong-barong, ano? Sandali lang ha. Hinga lang muna kami ng kunti. Naluko kami natin, sabi 20 minutes lang. Yan na nga. 2 oras pa Yan na nga ano dito, matyaga lang kayo. Okay lang yan. Ito ang Huwag mo lang itatapon to kasi mag-iigib tayo dun sa sinabi munting niya. tahanan ko. Hindi naman kayo tinutuluan dyan, te. Okay lang ba? Pumasok, te. Okay lang, sige na po, tuloy po. Tignan natin guys yung ano nila. Palagay dito sa loob. Ano yung banig dito? Banig lang. Ito, yan, solar ang ginagamit namin. Ito, solar. Pigtsatsagaan mian. Solar. Ito, anong ginagawa nyo dito? Oo, kinukinik namin yan dyan, no, para may ilaw kami kasi wala kaming kuryente. Oh, wala na, mahina na ang battery. Wala nang pambiling battery. Mahina na. Wala na. Wala nang power. China-charge to? Hindi naman yata china-charge to, di ba? Hindi naman. Paano yun? Wala na kang ilaw? Wala. Tios.
Ganyan ang buhay namin dito. Minsan wala. Minsan Ayan, ito guys meron. yung ginagawa nilang Kinukunik namin yan sa solar. ilaw. Ito Ang pala yung ilaw namin. nila. Oo. So, ito yung battery. So, kinukunik lang nila dito para magkaroon sila ng ilaw. Kaso ngayon, wala nang charge. Wala. Oh. Yan ang lutuan namin dyan. Anong oras ka umalis dito sa Huyon-Huyon? Ano? Udto na? Tanghali na yun. Mga... Nag-almusal ka pag alis mo doon? Pinakapi naman ako. Kanin Kape. wala? Noodles. Noodles. Tapos ito na yung sunod mong kain. 1:30 na. Magsasaing ka pa. May sinaing naman ha. Ha? May sinaing kudi konti lang. Yan May sinaing. Oh, yan lang ang kanin ko. Tingnan nyo. Di okay lang basta meron. Asan yung napasoy tayo ng bagas? Ayan. Yung pag-check. Ang pagtsagaan muna itong laki may ate, Maricel. Salamat abi na maray. God bless. Kitchen ko yan. Kitchen. Yan ang kitchen ko. Yan, tingnan naman natin yung kusina ni ate. Oh, maliit lang Oh, wow, may ang pusa pa, kusina oh. ko. Hi. Yan ang kusina ko dyan na tigtsaga-tsagaan ko sa nanlutuan. Asa yung kinakasama mo ate? Saan ba yun ano? Wala Tumatambay. yata, umalis yata. Saan pumunta? Naghahanap yatang panggatong. Hindi ko alam kung nasaan. Ilan taon na yung kinakasama mo? Ano pa yun? Hubin pa. Mga nasa 23 sa naman ito. So ikaw naghanap ka ng pagkain nyo, Oo. tapos siya naman naghanap Siya ng naman, panggatong. ang ano niya naman, pag wala siyang ginagawa, nag-iigatong siya, naglalaba. Masipag din na eh. Saan ka naglalaba doon na? Doon, sa may pusi, Oo. inagihan ta. Araw ka ng buhay Gusto mo. namin makita yung asawa mo tayo. Yung kinakasama mo. Wala ata. Hindi ko nga alam kung nasaan. Hindi ba mahihain niya? Mahihain yun. Ha? Mahihain nung Baka niya sa humarap sa... kapitbahay niyo. Ang hirap ng kalagayan ng ganito, no? Pero ano, kasi pinagdaanan din namin kung paano yung hirap na hirap, halos walang makain. Kumain ng ano, gulay, tanghalian, hapunan, gulay, naranasan din namin yan. Sabi nga, magdildil lang asin, naranasan namin yan. Kumain ng kamuti, tanghalian, umagahan, almusal, kamuting kahoy. Ganitong bahay, naranasan Ano pa namin. tumauli? Eh, sabi ko nga kahit mahirap ang buhay, pero masaya. Ito nga yung naranasan din namin noon na paghihirap. Ngayon ito Ano na, daw eh? medyo Nakialdiya, tamayo nga ni kaming siring. Nakialdiya kuya. arawan. Oo. Saan? Malayo doon pa. Sa bukid doon. Sa bukid na. Magkano isang araw dito? Depende. Kung makailang sako sinda, yun ang babayaran. Ano yung Nag-ubak mais. Oh, ganun ang trabaho namin dito. Nagtsatsaga kami kung maulayan kami. Saka kami makakatrabaho. Oo. Pero pag wala kami, dahil kami naulayan na magtrabaho, mayo, tingating. Araw ka ang buhay igdi. Itong lupa na ito, patira lang kami dito. Yan sa ano ko, bilason ko. Sabi mo kanina, nagaganyan na yung utak mo. Oo, sino bang hindi matuturite? Kasi minsan wala kang trabaho, on-off. Oh, so wala pang Kakain ka kung meron. Paano kung wala talaga? Paano? Anong gagawin? Mang-hold up, Ay, mang-snatch, wag mo gagawin yan. magnakaw. Kulungan ang bagsak. Paano? Lumaban tayo ng patas, ng parehas. Minsan Wala aawa ko tayong sa sarili ko. Minsan Naapakan. hunihingi ako sa mga, hindi naman pwedeng alangan na magparahingi ako sa mga kapatid ko. Siyempre, paano naman sila din kung ibibigay sa amin? Aso yung ibang mga kapatid? Malayo. May, Wala dito. may inaasikaso rin sila. Saan kayo kumukuha ng saging na sinasabi mo? Iyan, Madalas meron almusal niyo. Mayroon dyan. Ayun o, ayun o. Ayun o. Ah, ito. Ito, ayun o. Ayan. May ano na. May tatabain ako dito. Eh, ano ang gusto mong sabihin sa mga kapanood dito? Gusto ko lang naman sabihin, Hihingi Sa- ka ng tulong sa kanila. yung may mga mabubuting kalooban sana, kung talagang bukal sa kalooban nilang tumulong, wag naman sila sanang mag-isip sa amin ng masama kung ano yung
maganda sanang pwede nilang itulong sa amin dahil ganito ang kalagayan namin, ito ang kalagayan ko. Ako'y isang mahirap na tao lang at minsan on-off ang trabaho ko. Nawalan talaga ako ng trabaho dahil pandemic nga, mahirap ang trabaho. Tapos lalabas ka dyan sa sentro, kailangan nagsusunod ka sa protocol. Tangani maka-health community kita. Ngayong pandemya kaya, nawalan talaga ako ng trabaho, talagang walang-wala talaga. Sa totoo lang. Kung sino man yun may mga mabubuting kalooban dyan na bukal sa kanila na tumulong, sana naman kahit papano, maawa sila sa kalagayan kong ito, na ganito nga ang sitwasyon namin, turo tagpi lang ang bahay namin. Pinagtsatsagaan lang namin, minsan tumutulo pa nga dito. Natutulog kami, natutuluan kami. Yun, ganon. Talagang ganito mahirap. Nagsasaing kami, minsan puro saging ang kinakain namin, ganyan. Basta makaraos lang kami sa aming mga pangangailangan. Sana kung sino man ang bukal na talagang sa loob niya na tumulong, sana kurutin naman ang puso nila na kahit papano naman bigay ng tulong sa amin na kahit ano lang. Ibig sabihin, araw-araw ka na naghahanap ng trabaho? Oo, araw-araw. Para kahit papano, masaportahan ko yung pangangailangan namin sa araw-araw. Hindi naman Kailangan ako natin nahihiya itago. na magtapat ako ng katotohanan kasi ano ba naman magsisinungaling pa ako? Hindi yung pwedeng i-deny yung Oo, katotohanan. Ikakaila ko ba yung buhay ko? Hindi naman ako magnanakaw na tao. O mag-aano pa ako, At least ikaw gumagawa ka ng paraan para mabuhay kayo, para may pangkain kayo. Oo, ganun lang ang gawa namin. Nang hindi ka gumagawa ng Yung kasama ko, nag-aldiya para makakuha din ng pambiling bigas yun. Nagsisikap din yun, nagpapagal. Para makaraos kami sa pang-araw-araw na pangangailangan. Sa mga susunod pang araw, hindi lang naman isang bisis kakain. Ganun. Ito yung mga taong dapat talagang tulungan. Kita mo, nahihiya pa silang, wala silang maialok sa atin. So okay lang naman yun. Pasensya na po talaga. Ito yung may mga Mayo mabuting talaga. kalooban talaga. So kung Mayo mayroon talaga lang sa talaga totoo sila, lang. so sa tingin ko naman pakakainin kami nito eh. Magkakan, Babalik kami dito, te. Babalik kami Okay, dito. Di namin alam kung kailan, pero babalik kami dito. kung available po kamo, so may kalooban niya na may mabuting kalooban na alam ko naman malaki ang puso nyo. Ang batag nga ni, may puso baga. Tayo pa. Tao pa kaya? Salamat sa Diyos na karating kayo dito. Oh. Salamat din sa pagtanggap po dito sa inyong munting bahay. So, may bibigay pa ako sa iyo. Pasensya ka na dito ha. Kung may pera lang kami. Ito ha. ano po? Pangkape. Pangkape pa. Uy, may bagas na, may pangkape pa. Salamat na maray tabi. Basta wag mong kalilimutang magdasal ha. Opo. Pero may man always ako nagpe-pray. Dapat lang. Oo. Palagi ako nagpapasalamat sa mahal buong may kapal natin dahil kung wala si Lord, wala naman tayo dito sa mundong ibabaw. Siya naman ang nagbibigay sa atin ng pangangailangan natin sa araw-araw. Always positive lang. Think positive lang. And wag mong isipin na habang buhay ganito ka. So, Sana isipin mo naman. habang nabubuhay ka, Sana naman magtuloy-tuloy yung blessing ko rito. i-flip mo Kasi na. dito big, thank you. So ayun guys, nakita naman natin yung sitwasyon ni Ate Maricel. Sana po matulungan po natin siya sa kanilang mga pangangailangan kasi nagsisikap naman po sila. Yan nga sa katunayan. Galing pa po siya doon sa napakalayong huyon-huyon para humingi doon sa mga magulang niya ng kunting bigas. Ilang kilong bigas yun na hingi mo doon tayo? Ano Isang lang kilo? yun? Isang takal. Isang takal? Walang isang kilo guys Ngayon lang yung yun, ano. isasaing namin para makaraos lang kami. Bukas sana, wala na naman. Wala na naman, So, maghahanap na naman kami. Buti nakita ka namin, no? Salamat sa Diyos. So ayun guys, sana po matulungan po natin si Ate Maricel. So maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.